Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Meron muli tayong update regarding sa ating minomonitor na si Typhoon Egay with international name na Doksuri. As of 4 in the morning ay unti-unting lumalayo pa rin po itong si Bagyong Egay at nasa layong 195 kilometers yung mata mula dito sa Maybasco, Batanes. Taglay nito ang hangin na 150 kilometers per hour din sa kanyang eyewall. Bahagyang humina po ito at merong pagbukso na hanggang 185 kilometers per hour naman. Medyo mabagal pa rin yung pagkilos nito northwest sa bilis lamang na 15 kilometers per hour. Kung mapapansin nila sa ating latest satellite animation, patuloy pa rin yung direktang epekto nitong si Egay habang lumalayo sa ating kalupaan at nag-enhance pa rin po ng habagat or southwest monsoon in many areas of Luzon and the western Visayas. Base po sa latest track ng pag-asa, inaasahang kikilos po north-northwest within the next 2 days. Itong si Bagyong Egay at mananatili bilang isang typhoon habang tumatawid po dito sa pagitan ng Taiwan and China. Base sa ating latest track, posibleng lumabas na ng Philippine Area of Responsibility pagsapit ng tanghali, so ilang oras na lamang po ito na nasa loob ng ating PAR. However, given po na itong radius nitong si Bagyong Egay nasa around 650 kilometers, kapag lumabas ito ng ating PAR, mahahagi pa rin po ng malakas na hangin ang malaking bahagi po ng Northern Luzon. So magtataas pa rin po tayo dito ng tropical cyclone wind signals ngayong araw kahit nasa labas na ito ng ating PAR. Inaasahang magla-landfall po ito sa may southern China pagsapit po ng Friday ng umaga. Sa ngayon po nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 2 sa 7 lugar. Kabilang na dyan ang Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte at sa northern and central portions of Ilocos Sur. So asahan po natin pag may signal number 2, possible pa rin itong makasira ng mga pananim at may hinang istruktura. Meron naman tayong mga gusty conditions or malakas na hangin kapag meron tayong signal number 1. Nakataas pa rin ito sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ganyan din sa Mountain Province, Ifugao, and Benguet. Meron din tayong signal number 1 sa natita ng bahagi pa ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, at mga dito sa Central Luzon, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, and northern portion of Zambales. So ibang lugar pa po dito sa Luzon, kabilang ang Metro Manila, tinanggal na po natin yung tropical cyclone wind signals number 1 and number 2. Inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan ngayong araw, epekto po ng habagat or southwest monsoon plus direct effect po nitong si Bagyong Egay. For Occidental Mindoro, dahil sa habagat, possible po yung moderate to heavy na mga pag-ulan, so delikado pa rin po ang paglabas ng bahay, possible pa rin mag-cause ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Meron naman tayong at times heavy rains in many areas of Luzon pa, kabilang na dyan ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan, western portions of Abra and Benguet, hilagang bahagi ng Palawan at malaking bahagi pa rin ng western Visayas. Pinagsamang epekto po ito ng habagat plus Bagyong Egay. Mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa, pag-apaw din po ng ilog, at mag-antabay po sa mga ipapalabas natin ng rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Meron din pong mararanasan ng mga pagbusong hangin. Epekto rin po ito nitong si Bagyong Egay plus the southwest monsoon or habagat. Ngayong araw, sa natitirang bahagi pa ng Luzon and western Visayas, meron tayong mararanasan pa rin po ng mga pagbuso ng hangin. And hanggang bukas, malaking bahagi pa rin ng western Luzon ang may mga pagbugso, kabilang na dyan ng Batanes, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Cavite, Southern Quezon, malaking bahagi ng Mimaropa and Bicol Region, and even Western Visayas. Then sa weekend, ito pa rin pong bahagi ng Western Luzon and Visayas ang magkakaroon ng mga pagbugso kabilang ng Zambales, Bataan, Cavite, Romblon, Northwestern Antique, at dito rin po sa Cagayan Islands. Meron din po tayong storm surge or daluyong ng bagyo ngayong araw. Epekto pa rin po nitong si Bagyong Egay kahit lumalayo na ito ng ating bansa. Hanggang 3 metro mga pag-alon ang posibleng pumasok po inland dito po sa Batanes, northwestern portion of Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, ganyan din sa Ilocos Norte at extreme northern portion of Ilocos Sur. In terms of gale warning or matataas na mga pag-alon, asahan pa rin natin ito sa malaking bahagi po ng Luzon and western and eastern Visayas. Hanggang 10 meters po or mataas, nasa 3 palapag po ng gusaling mga pag-alon ang posibleng maranasan dito sa may extreme northern Luzon, sa may northern Cagayan, kabilang ng Babuyan Islands, Batanes, at northern coast of Ilocos Norte. Sa natitirang baybayin pa po ng Luzon, 2.8 hanggang 6 meters o yung mga pag-alo na equivalent po sa dalawang palapag ng gusali. So delikado rin po ito sa katamtaman at maliliit na sasakyang pandagat. Habang sa may Western Visayas at baybayin din po ng Northern Samar, patuloy din po ang gale warning o yung mga pag-alo na nasa 1.5 metrong palapag ng gusali. But eventually po, nakikita natin pagsapit ng tanghali, posibleng babawasan naman yung gale warning. Malif yung mga sea travel suspensions dito sa may Western Visayas, sa may bahagi po ng Bicol Region and Northern Samar, ganyan din sa Marinduque and Mimaropa. And then by tomorrow, posibleng malaking bahagi na lamang ng Western Luzon at hilagang bahagi po ng Luzon ang magkakaroon ng gale warning habang lumalayo itong si Bagyong Egay. Inuulit natin in terms of track and intensity, kikilos po itong si Bagyong Egay, north-northwest, dito po sa bahagi ng Luzon Strait sa mga susunod na oras, magtutungo dito sa karagatan sa pagitan ng Taiwan at ng China at posibleng maglandfall po dito sa Fujian, China, pagsapit po ng Friday ng umaga. Lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility, maaari pong mamayang tanghali, pero inaasahan na magtataas pa rin po tayo ng tropical cyclone wind signals, may epekto pa rin po ng hangin and even pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. In terms of intensity, magpapatuloy po yung typhoon category nito sa mga susunod po na issuances natin. However, makikita natin na pag naglandfall na ito sa may China, magiging mabilis yung paghina nito or maaari mag-dissipate na 3 araw mula ngayon. Bukod dito kay Bagyong Egay, meron pa po tayong panibagong low pressure area sa manang panahon na minumonitor sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po, higit 1,800 kilometers ito sa silangan ng Mindanao. Malayo pa ito sa ating bansa at wala pa pong direktang epekto. Pero inaasahan po natin hanggang sa unang araw po ng Agosto ay magdadala pa rin ito ng pag-ulan dulot ng habagat na siyang palalakasin ito sa mga susunod po na araw. Base po sa tinatawag natin na Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ng PAGASA, inaasahan natin hanggang sa mga unang araw po ng Agosto mananatili sa loob ng PER itong si Bagyong or itong low pressure area nating minomonitor. Habang nasa labas ito ng ating PAR for the next 2 days, mataas po ang tsansa na ito'y maging isang bagyo or tropical depression. Kung sakasakali po napapasok ito pagsapit po ng Sabado, ay tatawagin natin ito na Falcon or magiging pang-anim na bagyo ngayong 2023 at pangatlo naman po for the month of July. Pagpasok nito na Sabado hanggang sa Tuesday, ay kikilos ito generally northwestward or mananatiling malayo pa rin po sa ating kalupaan habang nasa silangan po ng Northern Luzon. At maring lumabas na rin po pagsapit ng either Tuesday or Wednesday. However, pwede pa pong magbago itong direksyon na tinatahak nitong low pressure area given na ito ay isang weather masama ng panahon pa lamang sa ngayon at the moment na maging bagyo ito sa labas ng PAR ay maglalabas naman tayo ng official track. Ngayong araw, inuulit natin, asahan pa rin po ang stormy weather at may mga pagbuso at malalakas na hangin at ulan dito po sa malaking bahagi ng Northern Luzon, kabilang ng Ilocos Region and Cordillera Region, lalo na dito sa may facing po the West Philippine Sea, itong mga kabuntukan dito, malakas po ang mga pag-uulan ngayong araw. Dito sa may Cagayan Valley, pinaka-affected po ang Batanes, mainland Cagayan, at dito rin po sa may Isabela, asahan din po natin yung masungit na panahon. Sa ilang bahagi naman po ng Luzon, monsoon rains or pinakamalalakas pa rin po ang mga pag-ulan dito sa western side, kabilang ng Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, talawigan po ng Palawan, mag-ingat pa rin po sa mga pagbaha or pagguho ng lupa. In other areas of Luzon, rest of Cagayan Valley, rest of Central Luzon, the rest of Calabarzon, dito rin po sa Metro Manila, asahan po yung mga paminsan-minsan ng mga pag-ulan, on and off rains at meron din pong times na lumalakas yung mga pag-uulan natin dyan. So mag-ingat din po sa mga pagbaha or landslides. Epekto na rin po ito ng habagat. Habang sa may Bicol Region, bahagyang mababawasan yung mga pag-ulan, asahan yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Possible din po ito magdulot ng mga pagbaha or landslides. Sa ating mga kababayan for Visayas, pinaka-apektado ng habagat, itong western section pa rin po. Asahan natin yung makulimlim na panahon, nasasamahan ng mga pag-uulan, na bagamat hindi naman po tuloy-tuloy, pwede pa rin mag-cause ng mga pagbaha or landslides given po na umulan nitong mga nagdaang araw. For rest of Visayas, Central and Eastern portions, bahagyang maulap at minsan maaraw naman ang kalangitan lalo na sa umaga and then sa hapon hanggang sa gabi. Mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms lalo na dito sa may Negros Oriental, sa may Cebu, and sa Siquijor. Samantala sa ating mga kababayan, for Mindanao, asahan po natin ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Umaga pa lamang dito sa may parting Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, at mga kalapit na lugar dito po sa parting Central Mindanao. Then sa ilang parte pa ng Mindanao, generally maaraw naman po sa umaga hanggang sa tanghali. May kainitan, lalo na dito sa may parting Davao Region, hanggang 33 degrees Celsius po sa may Davao City. And then pagsapit ng hapon hanggang gabi, may mga localized thunderstorms na walang kinalaman sa anumang weather disturbance po. For the next 3 days, asahan pa rin natin ang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng bansa. At kahit nasa labas pa ng PAR, yung minamonitor po natin na weather disturbance, unti-unti rin itong maghahatak ng habagat at posibleng early next week ay magkaroon ng mga habagat or mga pag-uulan dulot ng habagat sa malaking bahagi pa rin ng Luzon and Visayas. For Metro Manila, by tomorrow, asahan pa rin po ang makulimlim na panahon na sasamahan ng mga light to moderate rains in general. So magdala pa rin po ng payong. Pagsapit ng Sabado at Linggo, asahan natin ang bahagyang pagguti ng panahon. So napapakita naman ng mas madalas si Haring Araw. Pero sa hapon hanggang sa gabi, kung lalabas pa rin po tayo ng bahay, magdala ng payong, possible pa rin po yung mga thunderstorms dulot ng southwest monsoon. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po for Baguio City, for the next 2 days patuloy ang maulang panahon. Pero inaasahan po natin by tomorrow, mababawasan yung mga pag-ulan. Hindi na po katulad kahapon kung saan nagkaroon po ng malalakas na mga pag-uulan. Asahan pa rin po yung banta ng mga baha or landslides, or lalo na yung landslides ito po sa parte ng Baguio City. By Sabado, light to moderate rains. By Linggo, asahan po natin yung bahagyang maaraw naman po na panahon sa umaga na sasamahan ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Sa ating mga kababayan for Bicol Region, for the next 2 days, bahagyang maulap hanggang kumisan maulap ang kalangitan at meron lamang mga pulupulong ulan, umaga at hapon. Then pagsapit ng Linggo, dahil dun sa paglapit ng weather disturbance sa silangan po ng Mindanao, ay magkakaroon po ng mga pag-ulan dito sa parting Bicol Region, light to moderate with at times heavy rain. So mag-ingat po sa mga baha o pagguho ng lupa. Sa atong mga kaigsuonan din nasa Metro Cebu, by tomorrow, asahan pa naman ang generally fair weather conditions, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan. Then pagsapit ng Sabado at Linggo, malaking bahagi ng Central Visayas and Eastern Visayas magkakaroon po ng maulang panahon dulot ng southwest monsoon or habagat na bahagyang palalakasin na nitong low pressure area or possible na bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na eventually papasok po sa araw ng Sabado. At panghuli sa atong mga kaigsuonan din nasa malaking bahagi ng Metro Davao, bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap ang kalangitan sa susunod na 3 araw. At same lang po, no, mainit sa tanghali hanggang 33 degrees Celsius at mataas pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorms hapon hanggang gabi. Si Haring Araw ay sisika at 5:38 ng umaga at lulubog 6:27 ng gabi.